Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nasa bahay ako ng tita ko noon. 4 months akong buntis at sinundo ako ng pinsan ko kasi may misunderstanding kami ng ama ng anak ko. First pregnancy ko yon. Sa labas ng bahay ay may mahabang lamesa na tambayan. Third to the last yung bahay nila tita and then dead-end na. Walang gate yung bahay, parang lugar ng squatter pero hindi naman talaga squatter kasi sarili nila yung lote. After lunch, nasa labas kami ng bahay nakatambay at nagpapahangin, nagkakwentuhan at nagkakatuwaan. Tapos may dumaan na matandang babae na nakaitim. Hindi pinansin nila tita yung babaeng yun. Dinedma ko lang din kasi malay ko kung kubrador lang ng wedding yun. Nako-conscious lang ako kasi matalim yung tingin niya sa akin at sa tiyan ko. Hindi pa naman masyadong umbok yung tiyan ko nun. Para lang akong may bilbil nung time na yun. Nung nawala siya sa paningin ko, bigla namang sumama yung pakiramdam ko. Nagpaalam ako kina tita na magpapahinga muna. Para akong lalagnatin kaya uminom ako ng paracetamol at naligo para mapreskuhan. Nung medyo okay na ang pakiramdam ko, naidlip na ako sa kwarto. Ewan ko kung matagal ako nakatulog o saglit lang. Nang magising na lang kasi ko, narinig ko pa rin sila tita sa labas ng bahay na nagkakatuwaan. Nung mapatingin ako sa paanan, banda ng higaan, ay muntik na ako mapasigaw. Sa sulok ng kama, nandun yung matandang babaeng nakaitim. Nakatayo doon at nakatitig sa akin. Yay! Paano nakapunta doon? Kaya nga! Lumakad papalapit sa akin yung matanda. Gusto kong sumigaw at tumakbo palabas but surprisingly, hindi ako makagalaw. Hindi ko maibuka ang mga bibig ko. At ang pinaka nakakakilabot sa lahat ay nung umupo siya sa gilid ng kama ko. Yay! Sa tabi ko at hinawakan niya yung tiyan ko. Sumisigaw ang utak ko pero wala namang lumalabas na boses sa bibig ko. Para akong binuhusan ng nagyayelong tubig, tapos parang nagtayuan lahat ng balahibo ko sa buong katawan, pati buhok ko. Parang nababanat sa anit o nababanat yung anit ko. Para akong yelo na na-freeze kasi hindi ako makagalaw. Nakatingin lang siya sa akin, tapos nakangiti. Yay! Maya-maya pa biglang pumasok yung pinsan ko sa kwarto. Doon na ako bigla nakagalaw. At bigla yung pag-aangon ko. Napayakap ako agad sa pinsan ko. Tinatanong niya ako kung bakit hindi ako sumasagot. Nanginginig kasi yung buong katawan ko sa sobrang takot. Tapos namumutla ako. Tinawag agad ng pinsan ko si tita sa labas kasi nga baka daw mapano ko, buntis pa naman ako. Paglingon ko sa bed, wala na yung matanda. Sobrang worried sila tita sa akin kasi halos hindi ako makausap at iyak lang ako ng iyak. Medyo hirap na rin ako huminga kay iyak kaya ninebulize na rin ako dahil sa asthma. Sa takot nila tita na baka mapano ko, pinatawag nila yung magtatawas sa katapat na bahay. Naniniwala kasi si tita sa mga bati-bate at kung ano-ano. Nung tinawas na ako, lumabas doon na may matanda daw na babae. Nakaitim
At natutuwa daw sa akin kasi ang puti ko daw at ang ganda kong magbuntis. At gusto daw niyang hingin sa akin yung anak ko. Uy. Lo. Hiniluran ako ng luya ng manggagamot at hinilamusan ng suka. Pwede na. Pwede ka nang iluto later. Huwag yung paksiw. Oo. Kinilaw. Oo, kilawin na. Hiniluran ako ng luya ng manggagamot at hinilamusan ng suka. Tapos hinipan ako ng bonggang-bongga mula ulo hanggang paa. Halos maloka din ako kasi yung luyang ipinahid niya sa katawan ko, gusto niya pang ipanguya sa akin. Ayoko talagang kainin. Ginawa niya, ipinardible niya na lang sa akin yung luya. After nun, naging okay na yung pakiramdam ko. Days passed. Dumating yung pamangkin ni tita na si Manuel. Doon din daw muna makikituloy sa kanila. Nagkatuwaan kami. Sa sala kami natutulog magpipinsan. Sa sofa nila ako pinapwesto kasi malamig daw yung sahig at baka sipunin ako. Ang ingay naming tatlo kasi ang dami naming kwento. Tapos, biglang kumalampag yung bubungan namin. Parang may nahulog o may tumalon na hindi ma-explain. Tapos lumabas na din ng kwarto si tita at nakisiksik sa lapag. Pinagpalit kami ng pwesto ni Manuel, sa sofa na lang daw si Manuel at sa lapag ako para mapagitnaan daw ako. The next morning, sabi ng mga kapitbahay, may umaaligid daw na aswang sa palibot ng bahay. Hindi naman ako naniwala. Ang alam ko, ginagamit lang ng matatanda yan sa mga bata, panakot para wag nang lumabas sa gabi. That night, dun ulit kami sa sala natulog. Sa sofa na talaga ako pumesto kasi sumakit yung likod ko sa tigas ng sahig. Itsura sa loob ng bahay. Pinto, tapos sala agad. Katabi ng pinto, bintana. Jalousie na salamin na malabo ang bintana. Nakatulog na kami nung gabing yun. Tapos, in the middle of the night, bigla na naman akong nagising. Gusto ko sana bumangon para magwiwi, pero tinatamad naman ako. May narinig ako sa labas ng bahay. Footsteps na dahan-dahan. Pinakiramdaman ko yung naglalakad at alam kong lumiligid siya sa buong bahay. Parang naghahanap ng mapapasukan. Yay! Na-imagine ko may palakad-lakad sa labas. Oh my God. Ay. Pumunta sa likod ata. Tapos tumahimik. Sa kitchen may narinig akong tumalo na parang pusa. Pero mas mabigat pa sa pusa yung pagtalon niya. Parang galing sa bubong yung pagtalon, tas parang naka-barefoot lang. Sobrang lakas ng kaba ko. Ayoko naman silang gisingin kasi nahihiya ako. Parang nagpapalakad-lakad yung tumalon sa buong kusina at parang gustong pumunta sa sala. Yay! Grabe yung kilabot ko. Maya-maya, nanahimik ulit. After a few minutes ng pakikiramdam ko, parang may naglalakad na naman sa labas, galing sa likod, at lumiligid na naman sa buong bahay. Pagdating niya sa harap ng bahay ay umupo po siya sa may lamesa sa labas. Katapat lang din ang sofang kinahihigaan ko. In short, bintana at pader lang ang pagitan naming dalawa ng kung sino man yun. Yung moment na umupo siya sa lamesa, naramdaman kong parang nagtayuan yata lahat ng buhok ko sa ulo at sa katawan. Sobrang kinikilabutan ako na hindi ko maintindihan. Ang lakas ng kaba ko. Halos hindi ako makahinga sa sobrang kaba. Mga 5 minutes siguro na nagstay siya doon o sobra pa. Tapos tumayo na siya at umalis. Pagkaalis niya ay narinig kong bumukas yung pinto. Yun po yung sabi ng pinto. Wait lang. Kasi nag-move yung messenger. Wait lang. Ano ba naman yan? Pamatay ng Pamatay Panira ng ng momentum. Panira ng momentum. Kainis. Yung aswang, inaaswang tayo. Yay! Wait lang. Hello. Nasaan na?
Tapos wala pala ganyan kwento na. Wala pala ganyan kwento. Eh, binabasa ka pero wala naman pala talaga. Hindi ko kinakaya ng mga bagay na ganyan. Teka lang. Teka lang. Sana. Wala naman pala nag-send ng sa'yo ng ganyan message, no? Oh my God. Ito na. Saan nang galing yun? Oh my God, Napaparaning na. bigla akong kinabahan. Baka nga ganun. Inumulto ka na rin pala. Kasi di ba dati minulto tayo? Ay, Pagbasa ng Burnay, Oo, kaya. yung music box, tapos bigla may tunog na music box. Di ba tsaka yung jowa mo dati, minulto ka dati, well, di ba? ako din, dinaswang din naman nila ako eh. Ay, ako pala yung aswang. Ay, anyways. O eto na, partner. Okay. Mga 5 minutes siguro siyang nagstay doon o sobra pa. Tapos tumayo na siya at umalis. Pagkaalis niya ay narinig kong bumukas yung pinto sa kaharap na bahay nila tita. Bahay yun nila lolo. Paglabas ni lolo, narinig kong nagmura siya. Sabi niya, kung sino ka mang tarantado ka, huwag ka nang babalik dito. Nagising ang mga pinsan ko sa ingay ni lolo. Ako naman tulala lang, pero aware ako sa mga nangyayari sa paligid. Tinanong nila si lolo kung sino ang kaaway kasi may hawak din pala itong itak. Sabi ni lolo, may umaaligid daw na aswang dito sa amin. Pagsilip ni lolo, yung loob ng bahay ay nakita niya ako sa sofa. Sabi niya, kaya naman pala, dun banda nakapwesto yung aswang dahil dun ako malapit nakapwesto. Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko, matatakot ba ako o maniniwala o ano. Kasi kung gano'n na yung naramdaman ko, nagsisink in pa rin sa akin yung paniniwala kong hindi totoo yung mga ganong nilalang. Sa bagay, may kanya-kanya naman tayong paniniwala. Para sa akin, maniwala man ako o hindi, bastang alam ko, naramdaman ko yun at naranasan ko yun. Ako po si Raish, isang masugid na tambalanista, at ito ang scary story ko. Hala. So, ano to? First-hand story ng tambalanista? Akala ko nga, kinuha niya lang sa O internet. lifted from somewhere, no? Oo. But no. Hala. Real story, mga kaibigan. Ay, nako. Ako ayoko. Always your number one. SM radio station.